أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagneron na lalayon din ng putwa dito di panalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab kung mga limo ipaganyar tanong dago dito di papalapalad sa Allah subhanahu wa ta'ala sa may laytan ang putwa turuan si ko kabubuli niya na turuan o niya na kaunutan tanong dago may laytan ang putwa kadidagan si ko kabubuli niyan akadidag o niya nakapananggilan tanong. Kaya kaya kaubalita ng mga Muslim. Interod no lang wan ang maging sa Muslim. Na miyaw pakatsiran sa ayab wib tegumpya sang kay dunya sampai sa alungan amore. Na sukaw no tisi ko sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Si ko okitukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana si ko kapagunot tisi ko sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na misungkad si kusunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uriyan yan nagyang kaiyagamatan o agam Islam na si ko kiyagan natiron o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nibaga kertano at yang ketang kedua Allah sa Quran at yung palito niya niya dagupya dalam yanun sulang wan iptigudiatan o sang kaya dunia ikakwatan o amapya sang kaya dunia sampai sa alungan amore na gusto pagkabinasartan o sang kaya dunia na palit niya ng piyakarayag wallah subhanahu wa ta'ala gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ito itigman ni wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Sa alungan ay tigman ni wallah subhanahu wa ta'ala nagkiumplit wakar kano ang kaiagaman niyo siyampor na akar kano ang kaiagaman niyo dagu tiyaro to pakar kano ang kutwalimuakan dagu inikaswaswat akar kano ang kaya Islam agama sa maniya namyatang kadaging kaya agama na si Koreano kiyagan na tiro no Nabi sallallahu alaihi wasallam namyataro to paya di kumanan sa lagi yung kakalbati. Ito'y sabab pa sa mga simba sa ikwallah. Mga panunuwatan sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. O di na sa mga galbak ay apipikir nun na di po pakarani sa ikwallah. Nagpalid na nan sisiku Quran. Nagupalid na nan sisiku sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam mana sa mga hadid. Adi ka pa kayo buad na simba sa ikwallah. Akatawan tanu agito na ikakwamapya oripan abada mapakarayag u Quran udi na abada mapakarayag u sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito'y sabab asadin sa mga tao at tumaling umasiran sa mga simba sa ikwallah ada pasudan yan sa Quran dagu sa sunnah dagu sa ijma' o mga salaf na pembetulan sa bid'ah ay dalil na sukatir wallah subhanahu wa ta'ala igmani wallah أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Wallah subhanahu wa ta'ala mga saling gugupiran amimbal kiran saukit ak nabuto idin wallah subhanahu wa ta'ala samanan namyatangkad sang kanan ayat ayam yabalsiyan dagyeng kaiya mga tao abdaling umasiran sa mga galbak ay pipikir nila nung mapi adina di pupakarani sa ikwallah alakatan sa iko Quran nagulakatan sa iko sunnah na deaban nun pasudan na daw to idin wallah subhanahu wa ta'ala dagito na piyakara taot wallah nagupiawingan yan danan idin wallah subhanahu wa ta'ala uriyan yan na piyakara yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tingin man iya wa iyyakum wa muhdathatil umur pananggilid na tikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya pangababagus iko agama mga sugun wallah fa inna kulla muhdathatin bid'ah agi mata na tikman na yung Nabi ang kaya pangababagus iko agama
na bid'ah wa inna kulla bid'atin dalalah dagumata na sulangwan bid'ah na kadideg ayamanan yan na yang kaya pengababagus iku agama na ayang desyan na kadideg na sukadideg na ayang desyan na naraka sa iku mga hadith natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minnu fahuwa rad sad natigong Nabi sa tao ang bubugunian ang kaiyagamami sa diumpad na mata na gito na diung ketarima di na gito na diung ketarima sa mana na miya fix ang kaiyagama adi kumanan sa lagi diung kakelbati sa tao ang pamagumanan yan ang kaiyagama sa mga simba di na mga gelbak udi na kakelami-lami adaw to makapusud ku Quran daban yan tud si ku Quran nagu si ku sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam nagitip betul sa bid'ah lagi gitu na do to idin wallah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na do to idin wallah subhanahu wa ta'ala itu sebab sa mga ulama na adna qaidah as mga ulama na bilwiran to attacks sa iko yamanan na mga simba at tigiran man na iya at tigiran asal simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na mitatarb udi na isa sapar ubading gilbaka inun tabusok yatin dengan adalin sama to na iya balsiyan nagyang kaiya ang gilbak sa simba sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan din na makapusod sa ikuyamanan yan na dalil sa Quran dalil sa ikus sunnah udi nakatiro o mga salaf lagi o mga sahaba gitu itigiran agyang kaiya ibadah at tigman yung mga ulama na mabnal ibadati ala syar' wal ittiba' yang kaiya mga simba na si pananagumbalin si ikwagama ayamanan ni nasiku dalil wal ittiba' nagusiku kapangunutan siku Nabi sallallahu alaihi wasallam al aslu fil ibadah al mana' siku sa riwayah ialwin yan at tahrim siku sa kialwin yan at tawqif ayamanan ni naging kaiya mga simba na sukang gilbakawn ayamanan ni aya asal yan na sukang gilbakawn na isa sa paruto udi na mitatayakop sa iku mga dalil ayabu pakamuayan asimba na adna dalil yang Quran nagusiyo sunnah naguad na emanan yan na ijma'u ng mga salaf na sa manot to nagyang kutuwa kaya bulwin yan na aya asalo simba na itatar ayabu kehalal udi na ayabu bigan sa idin ang galabakan si ko mga simba nagyang kuto adna dalil yang Quran nagusiyo sunnah udi na galbak mga salaf medyo masiranon udi na pinggalbak o mga sahaba dapat sa miya bagusang kaya masa apim babago mga hulul bid'ah ayamanan yan na mga hulul ahwa nagyang kai al-ihtifal bimawlidin Nabi sallallahu alaihi wasallam yan kai dikaslasla sa ikuyamanan yan na kinimbawatan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam di na sukasdas la si iku gawi akinimbawatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kaiya kasdas la sang kaya gawi akinimbawatan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan na bilwiranan asimba takarruban adiran di pepakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala yang kotwa diran dikasdas la sang kota kinimbawatan si Nabi sallallahu alaihi wasallam na babayairan kuno to ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na subabaya si Nabi sallallahu alaihi wasallam na miupakat sumang ulama agina na simba si Allah ito'y sabab asub tunggiraw ang kananakap maulid na kanabasimba na ayad na miya surang yan nagyang kuto fitran yan ay gina na simba si Allah ayamanan yan na simbo to nagya simba na kailangan sa dalil apung Quran nagusiko sunnah ayamanan yan na makapusod ku Quran nagusiko sunnah udi na sugal pa ko mga salaf na miupakat su mga salaf udi na miupakat su ahlus sunnati wal jamaah salafiyah na gusto mga asyaira agyan kay
maulidun nabi udin ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam dadidna yang menggulaulah seiko masa mga salaf didna yang menggulaulah seiko qurun al-mufaddalah ayamanan yan na biyentug Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mapiamasa sa mga ulama namin isampay sa yakas sakitan nila na tanto ang kayamanan yan nakapmaulid miyatiro isa ko mga ulama asyakin as-Sheikh Tajuddin Omar bin Ali rahimahullah at tigin manay la a'lamu li hadha al-maulid aslan fi kitabin wala sunnatin dati kay nakatawanakan aging kayakas desla ako kinimbawataan siku gawi kinimbawataan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ubad na pakasali ang Quran nagusay ko mga hadith mga sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala yungkal amaluhu an ahadin min ulama'il ummah nagudapan amyan minitugalin nakatiro abaping gelebak akyang dapan minitugalin nakatiro akyang gelebak asangkan nakapmaulid makapupuon si isabu kung mga ulama sangkaya ummah alladhina humul qudwa في الدين المتمسكون بآثار المتقدمين asiran irawatan sa iko kapagagama asiran sukakpit sa iko mga pasyo umyanga una as mga salaf bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun wa shahwatun nafs i'tana biha al-akkalun kanatiyan udi nagya kanatiyan kaginan na bid'ah miyang bagus iko agama apim babagus kanyan ang kaya mga tao ada mga pelangyan mga tao ada mga gelebekyan ayat na unutaniran na subaya ginawairan ayat na awida kaliran na subaya ginawairan ayat matatagus iko mga pamikiraniran nagyang kotadiran di kasusu at ako baya ginawairan ang mga laikakan at tigmanaya ayat ini at Tajuddin ayat mananen na papamusa warkiran lagi na didisaning gelbak pitirop ni sa mga imam asyakin al-imam yang untuk ngatiru yakin Tajuddin nami alyusikus sunan wal mubtadi'at udi mubtadi'at syakina imam Ibnul Hajj rahimahullah nami alwinian katiru sang kayakap maulid at tigin man iya faslun fil maulid ay man nagyang kutwa fasl sa iku maulid usayan sa iku maulid at tigin man iya wa min jumlatin ma ahdathuhu min al-bid'ah ma i'tiqadihim anna dhalika min akbar al-ibadat digin man ay aging at nakatimbalan sang kaya pimbabawiran akap maulid na pwede ng mga bid'ah sartaw to ay pipikir ni ranon ay panarim ay ranon naginan na miyak kalalana na simba sa ikwallah wa adhar sya'ir ma yaf'alunahu fi syahri rabi'il awwal dagu ayat nakatawiranon naginan na miyak kareraganan ang mga tanda uagama ang kananadiran ng gilbakan sa ikulan-ulan Rabi'ul awwal agito sukap maulid waqad ihtawa ala bid'ah wa muharramati jumlatan anagyang kana natin na pinggalabakiran udi na pimbabawiran akap maulid na miyarabray niya ng puto mga bid'ah ang mga galbak dawyang puto mga haram sa katimbalian ay manoto nagyang na bid'ah ang pimbabawiran agin ng sukap maulid na biyalwinan mga ulama ay manan yan na dudun ang kuto mga bid'ah dawyang kuto ang mga haram mga gilbak syaki niya al-imam Abu Amr Banul Ala rahimahullah na yakatiru yan natigin man ay hada ma' anna ash-shahr alladhi ulida fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa Rabi'ul awwal huwa bi'aynihi ash-shahru alladhi tuuffiya fihi falaysa al-farhu bi awla min al-huzn fihi aya katiru yakini Abu Umar na sarta tuatigin agyang kaiya ulan-ulan yang kaiya ulan-ulan apipikir niran aron minimbawa ta Rasulullah lagi natingin ulan-ulan minimbawa ta Rasul sallallahu alaihi wasallam Rabiul awwal lagi natingin ng kanana ulan-ulan nasan pan minipantag ak yawafat udina kya patay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi tingin na miyakaperangan sa sukyah kinimbuwatan ang naguso ay manan yan nakiawafat yan naswat tigyan so kabubayasan swat tigyan so kabubayasan na dito patot
dipatot so kababayasan mas ayamanan yan nakuna nagyang koto akarata aginawa udina kararanon kasang kana nagawi aron mini pantag akya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya patot si ko mga Muslim nagyang kanan agawi pipikir niran aron minimbuwata sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya maanan yan na mas aya tar lebih penggulaulansan nagyang koto aranon ka ang bugu ka sa kiyawafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upama kami pakai. Badi so kinimbawatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kang bida-bida sa kali sa mga muarrikhun, mga panunutul si kututulan. Antuna isakto udin antuna titu agawi ulan-ulan akinimbawatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugay nagisu mga muarrikhun na miya sa siran aya kinimbawatan ko Rasulullah aya kiyawafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan sang kanemanan agawi aginganan so alungan ayomul ithnin si Rabiul Awwal. Nah aya patot penggulaulan san nagyang koto akapakang buku kasik kiyawafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bialu yan ang siku Al-Hawi Lis-Suyuti. Bialu niya kini Al-Allamatu Abu Abdullah Muhammad Al-Mihdar rahimahullah. At tigin man iya laylatu maulid lam yakun as-salafus salihu yajtami'una fiha lil ibadah. So at tigin so kagagawi isi ko maulid inimbawatan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na did na tigin mabaloy sa mga salafun salih miya nga una miya gagama nagido mga sahaba antakas sa mga tabi'un antakas sa mga atba'ut tabi'in iba silang ditimo-timo sang kanan ay manay nagagawi sang kanan na maulid aba para sa simba sa ikwallah ana at ipagumaniran ang mga simba aba rin di pakapanaguputas sa mga simbahiran sang kanan na kagagawi sa iko maulid agya ron minipantag akinibutan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na did na namang gulawla mana adun na bayran mialoy abayran kinibidan sang kanan nagawi abong pumakalaso simba papakapanagumpu't no ng utas simba kagiginan nagawi akinimbawatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agi mata natigin na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na dunia na natigin sila na ayaw butigin dunia na sila saba ini sila yanon na gitu ba kaya makalain nun sa mga simba kagiginan di gawi akinimbawatan na ditan watigin sila ng kutwa gawi inunta nagyang kutwa miya aloy agawi asila o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mialo yan si ko mi'yar si ko sapha ayamanan yan na ikasiyaw pulo agusiyaw tantong madakal sukatiro o mga ulama mipantag siyang kayamanan yan nakarata ang kai akap maulid ayamanan yan dikaslasla sa iko gawi akinibawataan o Nabi sallallahu alaihi wasallam mialip niya kini Sheikh Nasiruddin Al-Mubarak at tigin manay laysa amalul maulidi minas sunnah dan natigyan yang tigyan ading gelabakan sa iko kap maulid na din niya sa iko sunnah bamialo sa iko mga hadith din nanan maaloy sekin al-Hafid Abu Zur'a al-Iraqi rahimahullah natigyan manay alla na'lamu dhalika ay amalil maulid walau bi it'ami at-ta'ami 'anis salaf did na kaya nakatawan akan gilbak sa iko kap maulid asimba abamini paguman sa iko kalilid ang mga gawi sugod asimba sa ikwallah apiap na tingin suka pamagana sa panganangkan na did na tingin nakatawang ko ubanan pinggilbuk mga salaf abod na inyo maniran sa iko masa udi na gawi yakinimbawat ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na bud na ini pagumaniran na amal bayran sibray ang kutwa kalilid ading gilbakan sa iko mga gawi at tigira na saya nagpakalanon sa mga simba pamagana tanong pagdakalanon sa salawat panambayan sa sunnah pamanutula ko mga tutulang o Nabi kagigi magawi akinimbawat ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na did na ketigin ay apiat tigin sa kapamagana na da mialwe na natin sa kitab at tasniful adhan na samanan na miyakarayag sa mga ulama nagyang kayakap maulid na dironep pa ko kita apudunan sa ikaw man na bid'ah lagi dia kini al-Imam Al-Shatibi Al-Maliki rahimahullah
Apdes iko mga ulama si kumaliki. At tigin man na iyap inalwin yan so mga bid'ah na sa mi alwin yan nanguta ittikhadu yawmi wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam aidan na sa mi alwin yan Dagyang ko to kapkuha si iko gawa kinimbuwataan ko nabi sallallahu alaihi wasallam ayamanan yan napakaradiin. Di sila nung di kalami-lami. Wa dhammahul maulid na tanto niyan api awingan ang kuto kap maulid. Bialo yan si kwali atisam si ikus pandangan ay 34. Nagkatunon ang kan nakatiru yakini al-imam Ash-Shatibi rahimahullah. Bialip niya kini Zahiruddin Ja'far at tigin man iya amalul maulid lam yaqa fi sadr al-awwal min as-salaf as-salih. Yang tigin na dinggelabakan sa iko kap maulid apipikir nang kaya mga ahlul bidah lagi dang ko to kapag makalairang ko mga kapag kada kalairang ko mga salawat daw kapag manutulas iko tutulang mo nabi sallallahu alaihi wasallam daw dira ni ka panambayang mga anisan amang amal adira ning gelabakan sa iko kap maulid na did nag-iet tigin manggulula ayaman na niyan na sa iko mga salam aba pinggulaw layran mo to ang utang mga simba kagi maulid Yesu gawi yakin imbawatan Nabi sallallahu alaihi wasallam na did ne manggulaw la sa iko ayaman na niyan na pagunay akapaginda kaya pagagama agito so kaya pagagama o mga salaf lagi do mga sahaba nagus sa mga tabi'un nagus sa mga tabi'in abadi sarta to tigin ma ta'zimihim wa hubbihim lahu ay an-nabi sallallahu alaihi wasallam i'zaman wa mahabbatan abadi siran ami tataralo ang sarta to siran tantuiran ababentugan sa salaan sa nabi sallallahu alaihi wasallam sa sampurna sela-sela nagubabaya. Bialip niya kini Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah at tigin man ay isap na puan adalil ang kaya mahlul bid'ah na sukon sa Ibn Taymiyah rahimahullah na piyakay niyang sukap maulid la ilaha illallah abadi so imam Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah na ayakat tiruyan natiyin man iya wa amma ittikhadu mawsimi ghairil mawasimi syar'iyyah sok manatiyin sukat wa adi kalamilamin apad sa iko mga musim aknabo to musim abapapakainu agamatan wa agama Islam udi nakalamilami apapakainu agamatan wa Islam ka ba'di layali syahri Rabi'il Awwal allati yuqal innaha laylatul maulid lagi datiyan o gawa'i mga gawa'i si ikulan-ulan Rabi'ul Awwal agito at tigen supbetuan iran sa kagagawi kinimbuwataan ko nabi sallallahu alaihi wasallam aw ba'du layali Rajab udi nasusabad ko mga kagagawi si iku Rajab aw thamin 10 bin Dhil-Hijjah naguso ikawalo si iku kasapulagwalo si iku Dhil-Hijjah udi na awwalu jum'atin min Rajab naguso paganay Jum'ah si iku Rajab udi na ikawalo si iku Syawal agito subtuan alladhi yusammihi al-juhalu Eidul Abrar agyangan natigen na ikawalo si iku Syawal na pembetuan natigen o mga ignorante aginangkon nakalamilami kunanan o mga abrar ay mananin na Eidul Abrar na fa innaha minal bid'ah na mata natigen na ginan na pedunan si iku mga bid'ah allati lam yastahibbaha salaf aginan sudanan pakapiyah di nagkababayaan ng mga salaf walam yaf'alha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam nagudayra na ng galabaga as wallah subhanahu wa ta'ala miyasuti-suti ilibisan amatao ayaman na niya na Ibn Taymiyah rahimahullah napod sa initong yan sa bid'ah na sukaslas la ako kinimbawataan gawiya kinimbawataan ko nabi sallallahu alaihi wasallam initong yan sa bid'ah nagudi kababayan ng mga salaf nagudayran manggalbak riyan na ngiraw ka so Ibn Taymiyah rahimahullah na ayaman na niyan napiyakay niyan ang ayakat maulid kalalim yun so Ibn Taymiyah rahimahullah so Ibn Taymiyah na isa sa kanin amal aridwe iwayaman na niyan nakap maulid inan sukat tiro o mga ulama makapantag si iwayaman na niyan na harata o kap maulid di na kinitong niran si ko kap maulid sa bid'ah nagudin na din misampay sa emanan niyan na bayran piyakapiyah alili da pugusay ayaw po pugusay niyan ng kuta mga ulama
apya kairan sukap maulid na dinyan nun pagpud ng kuto mga ulama amyangaw una ariw tiran ang kanan nagalbak apya kabidairan upama ka su amanatul ilmiyah na kailangan na lang ko to aluin kaan makapamimili sa mga tao na apyas Ibn Hajar Asqalani rahimahullah nas kanen et tindigen na subida na pitindigen na nagyang kana natigin na bid'a agyang natigin na maulid na didnan bid'a na natigin adin manggululas iko mga salaf ugay na so Ibn Hajar na pitiro yan naging na natigin na bid'a amapiya na sanga na nakatiro Ibn Hajar asang mo taunan yan na piya ka bid'a niyan ore na piya ka pinin mo bid'a na isa na nitong mga ulama sa karibatan Ibn Hajar sabab sanggot ko pag niya katiro yan na piya ka bid'a niyan na naman ikakutimuan ka sanggot na piya ka bid'a ay katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na kullu bid'atin dalala sulangon na bid'a na kadadag ore na nagpangapian ka so kadadag ito sabab kailangan na maginuntulan tanong siko ay manan nakipnakalan di na di kapagaluya siko katiro mga ulama lagi do Ibn Taymiyyah rahimahullah Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah at kunira na dalil apya kapin yung subida na aya pikpitan niran siko katiro Ibn Taymiyyah na sumama mutasyabihatun na upama ka su amanatul ilmiyah na sumutasyabihat ko katiro yan kababarang panganon o di na kababarang panganon ko katiro yan napakandud na kasi kumuhkam akatiro yan as kanyan na ayasal na ayaman na niyan napakabibidaan yan ang kutwa maulidun nabi nagus kanyan na da bidyo na mapya kasubidaan na langun kadidag naroon akong pakanuda di ka pakay ba tiro na ka aso Ibn Taymiyyah na piyakaratayan sukap maulid initong yan sa bid'a o rin yan na birok apyakay niyan naginan na din ang kontol nagubkalalim ka so Ibn Taymiyyah rahimahullah